guys, andito pa rin tayo sa disyerto guys. Ayan. Kahit sa sobrang mainit pero malamig yung hangin dito guys. Good morning guys. Ayan, nakikita nyo yung pagang kapaw. Ha? Oh, sawak. Ano? Eh? سواق انت Ano? انت Ay. وشوف في سواق انت تشوف برد يا اخي في ساعات تعيق هو Ha? Eh, sawi. Oy, kopi. Ano roy na arawul mapi? Ano roy na mapi? اول ما فيه Ay. هنا حد ولا ما في حد Ayan guys, kapal po ng pag guys. 7 in the morning guys. جو جاي مطر برد Ha? جاي برد Hey, barit. جاي برد That's barit, Shay. That's Shay barit. جاي برد جاي ما جاي بارد جاي وين؟ جاي حامي من امس Yes, Ams. جاي نار كيف برد Ha? Ayan guys, sobrang lamig talaga rito. Ayan, mababa ang pag guys. Kasi 7 in the morning dito guys. So pare tayo sa disyerto guys. هذا Sabi ng papa mo, وطا وطا ناس بيبي ما معنا قيا dahil sana matod ko pa yan. akagit tamu pini inshallah na Yes, kalam. Wala na, no? Ha? Wala na yung mga usa, no? Parang wala na, no? Umuwi na ng damam. ايوه
guys, ayan na yung aming kampo. Ayan, ang daming ang truck na yan ay ang mga kwarto nila. Ayan. Dami yan guys, paikot. Ayan. Tapos ang dalawang ano na to, ayan ang kainan, takatambayan, dalawang kema. Ayan. So tapos na kami dito guys. Nag-iintay na lang kami ng service para umuwi. Iiwan muna namin dito to sakali balik uli. Hindi namin alam kung kailan. Ayan. Kahit mainit, malamig pa rin yung hangin. Yung tirik na yung araw, pero malamig pa rin dito. Ayan. So ang oras ay nasa 9 AM in the morning. Yan. Disyerto guys. Dami pang makikita ang puno rito, kundi yung punong tinik. Yan guys, bagong tubo ang damo dito sa disyerto. Yan, verde pa. Ayan, kulay verde, pero yung puno kulay brown. Ayan. Verde guys. Ayan o. Ayan yung camping site namin, kampo namin. Ayan, kulay gold talaga. Green na green guys. Ayan, green na green talaga. Mainit pero malamig pa rin yung hangin. Tirik ang araw pero malamig. Ayan, kulay green guys, kahit saka humarap. Pero yung mga puno matinik ay kulay brown. Ayan. Sa disyerto, kulay verde ang damo guys. So may sunset na rin guys. Ayan, malamig pa rin. Magabi na guys, malamig pa. Malamig na naman. Malamig guys, ay kulay green ang mga damo. Na malapit ng uwi sakali malamig. Baka nga mag-stay naman yung ako namin rito na mga ilang araw pa. Guys, kulay birthday ang damo. Birthday guys.